Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baluloy. Taong 1978, Tongonan, Leyte. Noong mga panahong ito, bumalik sa Tongonan ang pamilya ni Baluloy. Hindi naging maganda naging buhay nila noon sa Ormoc, kaya imbis na maghirap pa, pinili ng mga magulang niya na umuwi na lang sa kanila. Maraming rason kung bakit nila ginawa ito. At sa 5 niyang kapatid, tanging siya lamang ang nakakaalam ng totoo. Una, napakamalas nila noon sa negosyo. Wala ring tumatanggap sa nanay niya kahit katulong sa bahay, at yung kanyang ama naman, palaging talo sa sugal. Akala ng mga kapatid niya, yun talaga ang rason, pero ayon sa kanya hindi yun totoo. Dahil yung mga magulang nila kapag walang ginagawa, nagpapabayad sa pangungulam. Marami ang nagalit sa kanila sa Ormoc, kaya para hindi mapahamak, umalis sila kahit nakatatag na doon ang pangalan ng mga magulang niya. Hindi man sa pagmamayabang pinuno pero bantog namang kukulam ang tatay niya. Yung nanay naman niya magaling din sa pambabarang, kaya kapag nagsasama ng puwersa ang dalawa, hirap na hirap ang mga albularyong tumulong sa kanilang mga biktima. Lahat ng taong ipinapapatay sa kanila noon, walang kahit isa ang nakaligtas para magbahagi ng kanilang mga istorya. Dahil sa ganoong pangyayari, tila bang naging kampante ang mga magulang niya. Alam nito na kapag bumalik sila ng Tongonan, walang maghihinala sa kanilang mga ginawa sa Ormoc. Subalit ang hindi nila alam, isa pala itong malaking pagkakamali. Kahit saang lugar man sila mapadpad, kailan may hindi na matatakasan ng kanyang ama ang pagiging lango sa kapangyarihan. Yun bang, kahit naabot na nito ang rurok, naghahanap pa rin ito ng paraan kung papaano umunlad. At ang ganun nitong ambisyon, ang unti-unting naglapit sa kanya sa panganib nang hindi niya nalalaman. 3 buwan na lumipas pagbalik nila ng baryo, naging madalas ang pag-aamok ng tatay niya. Kahit sino gusto nitong saktan, lalo na kung langung-langu sa alak. Mabuti na lang, mga kakilala nito palagi ang nakakaaway niya, kaya medyo nagkakaintindihan pa. Ang problema, alam ni Baluloy na hindi palaging ganun ang mangyayari, kaya kapag nasa katinoan ng tatay niya, pinapayuhan niya ito sa lahat ng mga pagkakamali nito. Bilang panganay, nakikinig naman yun sa kanya, pero hindi sa puntong sumunod ito sa nais niyang mangyari. Ang palagi nitong sinasabi, "Mas matanda ako sa iyo, anak, kaya wag na wag mo akong pangangaralan dahil alam kong ginagawa ko. Yung mga taong pinoprotektahan mo, may mga nagawa yan sa aking kasalanan. Pasalamat nga sila, hindi ko sila kinukulam. Dahil kapag napuno ako, baka makita mo na lang na patay na ang mga yan." Sa paulit-ulit na ganun na rason ng kanyang ama, maging siya man aminadong narindi na. Imbis na payuhan pa ito, pinili na lamang niya itong hayaan. Basta ang naisip niya noon, nagtatrabaho siya para mabuhay at makatulong sa kanila. Ang kaso lang pinuno, pakiramdam niya napakamalas talaga nila. Lalo na kapag Huwebes at Biyernes, halos wala siyang kinikita kahit buong maghapon siyang nagtatrabaho. Kung di siya nawawalan ng pera, sira na yung mga pagkain na nabibili niya at kung ano-ano. Dagdag pa niya na, ang tinitingnan niyang dahilan kung bakit nagkakaganto siya sa mga ganoong araw ay dahil sa pag-aalay ng mga magulang niya ng dasal sa mga Diyos na kanilang kinikilala. Gustuhin man niyang patigilin ang ginagawa ng mga ito, wala siyang kapasidad para ito ay gawin. Unang-una, anak lang siya, at kahit may edad na siya, hindi niya maipagkakailang nasa poder pa rin siya ng mga magulang niya. Pagtatapat pa niya pinuno na, inakala niyang ganoon na talaga ang buhay niya hanggang sa kanyang pagtanda, pero dumating ang isang araw na bigla na lamang nagbago ito.
Kasagsagan noon ang pagtatrabaho niya sa palayan nang marinig niyang nakikipag-away na naman ang kanyang ama. Subalit sa pagkakataong yun, iba na ang sitwasyon dahil yung mga pinag-amukan nito hindi na nakapagtimpi pa. Kahit kakilala nito ang kanilang padre de pamilya, walang pagdadalawang isip nila itong ginulpi hanggang sa hindi na ito nakatayo pa. Baldado noon ang kanyang ama at nagkamalay ito 10 oras na ng gabi. Sa kasamaang palad, walang tumulong sa kanila noon. Sila-silang magkapatid lang ang gumamot sa mga sugat nito, kaya aminado siyang nahirapan talaga sila. Hindi rin noon tumulong ang nanay niya dahil naging abala ito sa paggagawa ng ritual para makapaghigante sa mga taong nanakit sa kanila. Habang abala ito sa pag-oorasyon, pilit namang minulat ng tatay niya ang kaliwa nitong mata na namagana dahil sa tindi ng bugbog na natamo. Pagsilay naman niya rito, ilang beses niya itong inabisuhan na huwag yung gawin pero hindi ito nakinig. Maya-maya pa, nang maimulat na niya ito, agad namang dumaloy sa kanyang pisngi ang napakalapot na dugo. Hindi mawari ni Baluloy ang sakit na dulot nito, pero sa mga sandaling yon, pansin na pansin niya na parang hindi man lang nasasakta ng tatay niya. Di nagtagal, nagpa siya na itong tumayo. Isang hawak lang sa kwintas nito, biglang nanumbalik ang buong lakas nito. Halos hindi na rin niya itong nakitang paika-ika sa paglalakad, kaya naman napilitan siyang ito ay sabayan para makapagtanong ukol sa nararamdaman nito. Tay, sigurado ka bang kaya mo na? Bali-bali ang binti mo, tay. At sabi nga nung mga nakiusyoso kanina, baka abutin pa ng 2 buwan bago ka muling makapaglakad. Huwag mong pansinin ang mga yon, anak. Hayaan mo sila. Ganyan naman talaga ang masasabi ng mga taong walang alam. Magaling na ako. At bukas na bukas, gagantihan ko ang mga siraulong yun. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, alalang-alala na talaga siya. Naisip niya kasi na may posibilidad pang lumala ang mga pangyayari kung magpupumilit pang gumanti ang tatay niya. Dagdag pa niya na ito ang pinagmula ng gulo, kaya kahit mamatay ito, paniguradong walang maaawa rito. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, sinubukan niya talaga itong payuhan para makumbinse. Pero hindi talaga yun nakinig. Sa halip ang ginawa nito, makipag-isa sa nanay niya na kasalukuyan noong gumagawa ng ritual. Buong magdamag nag-orasyon ng dalawa at sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa itong tumungo sa sentro. Sa mga sandaling yon, takot na siya, kaya kahit may pag-aalinlangan sinamahan niya ito. Yun nga lang, kinakailangan niya roong dumistansya para naman hindi siya mapagbuntunan ng galit ng mga taong kaaway nito. Nang marating naman nila ang baryo, bumungad sa kanya ang mga kumpare nitong nag-uusap-usap sa isang tabi. Pagsilay naman ito sa tatay niya, dali-dali naman itong lumapit kasabay ng pasimple doong pagpaikot. Napansin din niya ang mga dalang pamalo ng mga ito habang kinokompronta ang tatay niya. Talaga bang hindi ka patitigil? Punong-puno na kami sa kayabangan mo, Noli. Umalis ka na rito. Baka hindi pa kami makapagtimpi. Babala nung isa sa mga nakainuman nito noong nagdaang araw. Nang marinig naman yon ng tatay niya, imbis na sumunod, kitang-kita niya ang pagngisi nito sa mga taong kaharap niya. Animoy nakikipagbiroan. Maya-maya pa, kampante naman yung doong sumagot ng, "Wag naman. Parang wala tayong pinagsamahan yan eh. Nga pala, hindi mo ba napapansin ang tenga mo? Ba't parang namamagana? Sige ka, baka may lumabas na uod dyan." Pagkasambit naman ito ng tatay niya, biglang sumigaw yung lalaki. Hawak ng hawak ito sa kanyang tenga na para bang may masakit doon.
Ilang segundo pa ang lumipas. Laking gulat na lamang ng mga kasamahan nito nang may makita silang gadaliring uod na lumabas sa tenga nito. Umabot ng 3 dangkal ang haba ng uod at nung makalabas na yun sa tenga ng lalaki, biglang bumula ang bibig nito kasabay ng walang patid nitong pangingisay. Lahat ng mga nakasaksi sa pangyayari, hindi maipaliwanag ang mga nakita nila. Basta, natulala sila noon ng ilang minuto bago sila magdesisyong tulungan ng kanilang kasama. Subalit bago pa man nila ito mailayo, muli na namang nagsalita ang tatay niya. Lahat ng sinabi nito sa mga taong kaharap niya, tila bang nagkatotoo at dahil sa ganoong pangyayari, nagkagulo ang baryo. Nung magsisisigaw na ang mga nambugbog dito, umalis na rin ang tatay niya. Hindi na nito pinagmasdan ng mga sumunod na nangyari na parabang meron itong tinatakasan. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, sumunod na rin siya. Pagbalik nila ng bahay, nadatnan nila ang kanyang ina na nakaluhod sa pinaglulutuan nila habang nagdarasal. Wala siyang ideya kung para saan ang mga dasal na yan, ngunit nasisiguro niyang may kaugnayan nito sa pambabarang at pangungulam. Pagsapit ng hapon, dito na nila nabalitaan ang pagkamatay ng mga taong nambugbog sa tatay niya. Labis itong ikinagulat ng marami, kaya sa araw ding yon, kumalat ang haka-haka ukol sa kanilang pagpanaw. May mga nagsasabing dulot ito ng lason, habang ang iba naman naniniwalang binarang at kinulam ang mga ito. Ang hindi lang nila maisip, bakit parang walang pinagbibintangan ng mga pamilya ng biktima? Akala niya, lusot na sila pero lingid sa kanyang kaalaman, parte pala ito ng plano para hindi mabulabog ang mag-asawa. Kinagabihan, walang kaide-ideya ang kanilang pamilya sa mga susunod na mangyayari. Habang nasa kasarapan sila ng tulog, inuunti-unti na pala ng mga albularyo ang mga magulang niya. Nung matunugan ito ng tatay niya, bigla itong tumayo habang sumisigaw. Paulit-ulit din itong tinawag ang kanyang pangalan, kaya nung marinig niya ito, naalarma siya. Kahit hindi niya alam ang mga nangyayari, dali-dali siyang pumunta sa kinaroroonan ng tatay niya. Pagdating niya sa loob ng silid, hirap na hirap itong inutusan siya na isarado ang pinto. Matapos naman niya itong sundin, agad siya roong lumapit para magtanong ukol sa kung ano ang nararamdaman nito. Natunto na kami, Buloy. Hindi ko alam kung matatagalan namin to. At hindi rin ako sigurado kung makakaligtas ako. Eto, kunin mo. Baka sakali lang. Malay mo, may mangyari sa akin, di ba? Pinagsama naming berto dyan ng nanay mo. Ililigtas ka niyan sa lahat ng panganib. Natatarantang wika nito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, dito na nito ipinaalam na kanina pa palang patay ang nanay niya. Wala rin itong ideya sa kung anong rebueltang tumama sa kanila, pero nasisiguro nito masyado itong malakas para pigilan ng mga bakod at puder nila sa katawan. Dagdag pa nito na, habang sila'y nag-uusap, pilit nang hinahanap ng manggagamot ang kanyang kaluluwa. Sa sandaling mahagilap ito ng kalaban niya bago sumapit ang 3:00 ng madaling araw, paniguradong patay siya. Yun ang rason kung bakit binigay niya ang pinagsamang bertud nilang mag-asawa kay Baluloy. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, gustong-gusto niya itong tulungan. Ang kaso, salat siya sa kaalaman, kaya wala rin siyang nagawa kundi pagmasdan habang nahihirapan ang kanyang ama. Ilang oras pa ang lumipas, nagsimula na itong sumuka ng dugo hanggang sa magkaroon na ito ng marka ng birhen sa noo nito. Nang makumpleto ang markang yon, pilit nitong ibinuka ang kanyang bibig habang umaatungal. Bago ito mawala ng buhay, merong lumabas sa bibig nito na 7 malalaking daga. Dali-daling nagpulasan papalayo ang mga hayop,
kasabay ng pagbagsak ng katawan ng kanyang ama. Nung mawala na ang mga ito, dito niya nakumpirmang patay na ang mga magulang niya. Kahit sa kahuli-hulihang hininga pinuno, lumaban ang tatay niya. Ang problema lang masyadong malakas ang nakaharap nito. May posibilidad na dibino o kung anuman. Dahil sa mga nangyari, nakumpirma ng mga taga-baryo na ang mag-asawa nga ang pumatay sa lalaking nakaaway ng kanyang ama. Marami man noon ang nakiramay. Hindi niya maipagkakaila na walang senseridad ang pagpunta ng mga ito. Tipong pumunta lang yun doon para makiusyoso at magmasid ng mga kaganapan. Yung iba naman, gusto lang makita ang mukha ng mag-asawa. Nakakagalit man ang ganoong pangyayari, pilit siyang nagtimpi. Sa isip-isip niya, walang kabuluhan na suwayin pa ang mga ito dahil unang-una, ang mga magulang naman niya ang may kasalanan. At ang ganoong pakiramdam pinuno, ang nag-udyok sa kanya para ilibing sa lalong madaling panahon ang mga magulang niya. Tumagal lang ng 5 araw ang lamay at kinabukasan nagpasya na siyang ihatid ito sa huli nilang hantungan. Gawa sa tabla at mga lumang kahoy ang nagsilbing kabaong nila, kaya naman madali nila itong nabuhat ng mga kapatid niya. Ayon sa kanya na, ang pinakamasaklap na nangyari nung libing ay nung mapansin nilang walang sumama sa kanila. Pakiramdam nila noong mga sandaling yon, tinalikuran na sila ng lahat ng kanilang mga kakilala. Yung mga kapatid niya, iyak ng iyak dahil sa bigat ng loob na kanilang nararamdaman. Pilit naman niya itong kinausap para naman kahit papaano medyo gumaan ang loob nito. Matapos naman nilang mailibing ang kanilang mga magulang, buong maghapon silang nanatili sa sementeryo. Doon nila pinag-usapan ang kanilang mga plano ngayong wala na ang kanilang mga magulang. Siyempre bilang panganay sa magkakapatid, tungkulin niyang magpasya sa mga bagay na binabalak nila. Ayon sa kanya, wala namang magbabago. Patuloy lang ang buhay nila. Yun nga lang kinakailangan na nilang masanay na sila-sila lang ang magtutulungan. Paulit-ulit din niyang inilahad sa mga kapatid niya na magmula sa araw na yon, wala na dapat silang pagkatiwalaan sa baryo. Lahat yon ituring nilang mga estranghero nang sa gayoy hindi na maulit pa ang nangyari sa mga magulang nila. Dagdag pa niya na gagawin niyang lahat ng kanyang makakaya para maitaguyod ang kanilang pamilya. Matapos naman niyang sabihin ng lahat ng kanyang nais, dito na nga sila nagdesisyong umuwi. Magbabandang 6:00 na noon ng hapon, kaya wala na silang inaasahang bisita sa bahay. Subalit pagdating nila sa may bakuran, napansin nila ang isang matandang lalaki na nakaupo sa tabi ng pinto. Abala yun sa pananabako at sa itsura nito, parang hinihintay talaga nito ang kanilang pagdating. Nang mapansin naman yun ni Baluloy, pasimple naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na maghintay. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumigil sa paglalakad, kaya nang mapansin niya ito, nagmamadali naman siyang lumapit sa matanda. Pagharap nilang dalawa, seryoso naman siyang nagtanong dito, ukol sa pakay nito sa kanila. Pasensya na kayo, Manong, pero hindi na kami tumatanggap ng bisita. Umalis na ho kayo. Wala ritong hinahanap ninyo. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, napansin niyang biglang bumigat ang pakiramdam niya. Yung bertud na ibinigay ng tatay niya, uminit sa kanyang bulsa, kaya panay ang pagtapik niya rito para hindi nito mapaso ang binti niya. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan nang magsimula ng magsalita ang matanda. Ikaw ang pakay ko, iho. Alam kong sa'yo na ipasa ang lahat. Talikuran mo na yan. Hindi sulit ang magiging sakripisyo mo dyan. Papayag ka ba na? Pagdaanan mo rin ang pinagdaanan ng mga magulang mo. Seryosong wika nito sa kanya.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng matinding galit. Hindi niya mawari kung ano nag-udyok sa kanya noong mga sandaling yon, pero kung siya lang ang masusunod, gustong-gusto niya na itong saktan. Di nagtagal, nang mapakalma na niya ang sarili niya, prangka niyang sinagot ang matanda. At sino ka para diktahan ng tadhana ko? Iba ang mga magulang ko, at kailanman hindi ko pagdadaanan ng trahedyang nangyari sa kanila. May malalim akong rason kung bakit ko gustong sumunod sa yapak ng aking ama. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman yung naglakad papalabas ng bahay. Hindi na ito nagsalita pa pero ramdam niya ang matinding tuwa nito. Makalipas pa ang ilang minuto nang makalayo na yun sa kanila, agad naman niyang pinapasok ang mga kapatid niya. Dumaan pa ang mga araw, wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin, kundi ang pagtatrabaho. Sa umaga magsasaka siya, habang sa gabi isa siyang estudyanteng mananaliksik ng lihim na karunungan. Dahil sa ganun niyang ginagawa, halos hindi na siya natutulog. Minsan, inaabot siya ng 4:00 ng madaling araw bago makapagpahinga. Ilang oras lang din ang itinatagal nito. Gawa ng pagpatak ng 7:00 ng umaga, kinakailangan naroon siya sa bukid para magtrabaho. Ganon at ganon ang naging takbo ng buhay niya, hanggang sa hindi niya namalayan na malalim na pala ang lihim na karunungang kanyang tinatangan. Kaya naman ito naging posible ay dahil sa libretang natuklasan niya sa naiwang aparador ng mga magulang niya. Sa loob ng ilang taong pag-aaral, naging malihim si Baluloy kahit sa kanyang mga sariling kapatid. Ang naisip niya kasi, hindi dapat malaman ng mga ito ang kanyang mga pinaggagawa. Dagdag pa niya na, kumpara sa aral na meron ang mga magulang niya noon, di hamak na mas malakas ang sa kanya. At para makuha ang pinakamataas nitong antas, kinakailangan niyang hanapin ang 7 daga na lumabas sa katawan ng kanyang ama noong mga panahong nabubuhay pa ito. Pagtatapat pa ni Baluloy na ang mga dagang yon ay nagtataglay ng 7 dugo ng gabunan na nasa iba't ibang angkan. Sa oras na makain niya ito, lalakas pa lalo ang kanyang abilidad. Magkakaroon din siya ng hindi masukat na kakayahan pagdating sa pisikal at espiritual na kombate. Ayon pa sa kanya na, nung malaman niyang tungkol sa bagay na yon, wala na siyang ibang hinangad kundi matagpuan ang mga ito. Araw-araw kung saan-saan siya naghahanap, nagbabakasakali na makikita niya ang 7 daga. Ngunit sa kasamaang palad, hindi siya nagtagumpay hanggang sa sumapit ang araw ng mga kaluluwa pagkaraan ng 4 na taon. Nung pumasok ang taong yun pinuno, naging madalas na ang pagpasok sa memorya niya ng mga kakaibang pangitain. Wala man siyang ideya sa kinaroroonan ng mga daga. Sinasabi ng kutob niya na naninirahan lang ang mga ito sa bahay nila. Dahil dito, kahit hindi siya sigurado, nagpasya siyang sundin ito. At para yon ay may isa katuparan, gumamit siya ng mga patibong na nilalagyan niya ng ulam. Araw-araw kahit wala silang makain, binibilhan niya pa rin ang mga ito. Hindi sapat ang matinding kahirapan para talikuran niya ang kanyang minimithi. Sa mga sandaling yun pinuno, napagtanto niyang malas pala talaga na magtaglay ng lihim na aral ng kaliwa. Kahit ano kasi ang pagtitiis niya at pagsusumikap, hindi pa rin siya nakakapag-ipon. Ang mas malala pa sa lahat, nagkanda baon-baon pa sila sa utang dahil sa palagi silang kapos sa makakain. At ang ganoong sitwasyon ang nag-udyok sa kanya para pumasok sa larangan ng pagiging bayarang mangkukulam. Hindi niya ito agarang ginawa dahil ang nais niya, makuha muna ang mga daga bago siya pumasok sa ganoong larangan. Pagsapit naman ang araw ng mga kaluluwa, dito na nagbago ang buhay nila dahil sa pagkakadakip niya sa mga daga.
Nung makumpleto niya ang 7, itinago niya muna ang mga ito at pagtungtong ng gabi ng Biyernes, kinain niya yon ng buhay. Ayon sa kanya, napakapangit ng lasa nito nung una. Pero habang tumatagal, dito niya napagtantong may kakaiba rin pala itong lasa. Kalaunan, napansin na lamang niya ang kanyang sarili na sarap sa pagkain ito. Nang maubos na niya ang daga, ramdam niya ang pagdaloy ng kakaibang dugo sa kanyang sistema. Halos mandilim noon ang kanyang paningin dahil sa parang nawawala na ang ulirat niya. Maya-maya pa, bumalik sa normal ang lahat. Siya na ulit ang nagkaroon ng kontrol sa kanyang katawan, ngunit sa pagkakataong ito, ibang-iba na ang kanyang pakiramdam na parang wala nang imposible para sa kanya. Dumaan pa ang mga araw, matapos niyang makuha ang 7 dugo ng mga gabunan, naghanap na siya ng pinakauna niyang parokyano. Lahat ng mga taong nilapitan niya, purong mayayaman, sa kadahilan ng ayaw niyang magsayang ng oras sa mga taong walang kakayahan na magbayad ng hinihingi niyang salapi. Ngunit dahil sa bago siya sa ganoong sistema, hindi ito naging madali. Kinakailangan niya pa noong pumatay ng mga albularyo para lamang mapatunayan ang kapangyarihang meron siya. At nung nalaman na ito ng mga parokyano niya, dito na pumasok ang una niyang biktima. Agawan sa mga ari-arian ng dahilan ng kanyang parokyano kung bakit nito pinapapatay ang nakababatang kapatid nito. Nang marinig naman niyo ni Baluloy, hindi niya ito pinakialaman dahil ang mas mahalaga para sa kanya ay ang perang ibabayad nito. Wala akong pakialam kung bakit magkaaway kayong dalawa. Ang gusto ko lang, maibigay mo yung mga hinihingi ko. Madali akong gumawa ng trabaho, lalo na kapag kumpleto ang bayad. Ganun ba? Sige, pero makukuha mo lang ang kabuuan kapag nabalitaan kong patay na ang kapatid ko. Sa ganoong paraan, meron din akong mapanghahawakan para hindi mo ako matakasan. Nang marinig naman ito ni Baluloy, noon ding mismong gabi lumakad siya. Para siya noong demonyong naghahanap ng biktima sa kalagitnaan ng katahimikan ng mundo. Di nagtagal, nang matuntunan niya ang bahay nito, doon na siya dahan-dahang nagpalit ng anyo. Taliwas sa mga ordinaryong gabunan, hindi pangkaraniwan ang kanyang anyo. Yung wangis niya, namumukod tangi sa lahat ng uri. Ikaw ba naman, 7 gabunan ang nagkaisa para lamang mabuo ang kapangyarihan na meron siya. Ayon kay Baluloy na, sa totoo niyang anyo, kaliskis ang kanyang pangunahing balat. Ito ang nagsisilbi niyang kalasag laban sa mga malalakas na sandatang maaaring ipukol ng mga biktima niya. Nakamulat na rin noon ang 3 niyang mata, kung saan kahit mga ordinaryong tao nakikita nito. May nangingitim at namumula rin siyang mga kamay, tapos nakasuot siya ng itim na palda na parang pinaglumaan na ng panahon. Malasakambing din ang kanyang mga paa na siya namang nagbibigay sa kanya ng abilidad na tumalo ng napakataas. Ito ang ginamit noon ni Baluloy para akalain ng mga kalaban niya na lumilipad siya. Maliban din sa ganun niyang anyo, halos wala na siyang kahinaan. Buong buhay niya, hindi niya naranasang makatanggap ng bagay na nagsisilbing pangontra sa kanya. Lahat ng pangontrang alam na noon ng mga albularyo, baliwala talaga. At dahil dito, nakapasok siya sa mga bahay na pakay niya. Makalipas pa ang ilang segundo, nagawa na nga niyang masalakay ang bahay ng kapatid nito. Kahit nakapasok na siya, hindi pa rin siya napansin ng mga tao sa loob dahil ni katiting na ingay hindi siya nakagawa. Pagsilay naman niya sa paligid, agad niyang hinanap ang silid ng kanyang biktima at mula roon pinugutan niya ito ng ulo kasabay ng pagkuha niya ng mismong puso nito. Matapos niya itong gawin, bumalik siya sa bahay ng parokyano niya para ibigay ang mumunti niyang regalo
Nang masipat naman ito nang nag-utos sa kanya, halos panghinaan ito sa mga bagay na bumungad sa kanyang mga mata. Sabi ko naman sa iyo, sigurado ang trabaho ko. Yung bayad, asa na? Siguraduhin mong nakahanda ang mga hinihingi ko dahil kung hindi, isusunod kita rito. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad itong kumuha ng pera. Pag-abot naman ito sa kanya, dali-dali naman siyang umalis na para bang walang nangyari. Magmula noon, maraming mayayaman na ang dumayo sa pamamahay niya. Lahat ito pinagbigyan niya, kaya sa loob lamang ng isang buwan, naging maluwag ang buhay ng kanyang mga kapatid. Naranasan na rin ito ang mga bagay-bagay na minsang pinagkait sa kanila ng kanilang mga magulang. Ang kaso lang, kapalit ng ganoong kaginhawaan ay ang pagkakaroon niya ng maraming kalaban. Hindi mabilang ang mga antingero at albularyong nagtangka noon sa buhay niya, pero lahat ito namatay bago pa man siya makagawa ng masama. Di nagtagal, nang mapansin ito ng matandang unang nagbabala sa kanya, nagdesisyon na yung bumalik sa kanilang baryo para paalalahanan siya. Ang kaso lang, imbis na mahimasmasan si Baluloy sa mga bagay na sinabi nito, parang mas lalo lang nitong napalakas ang kanyang paniniwala sa taglay niyang karga. Dahil sa pangyayaring yon, maski ang matanda hindi niya pinalagpas. Sa ikalawang balik nito sa bahay nila, hinamon niya ito ng duelo. Di naman tumutol ang matanda sa kanyang alok, kaya pagtungtong ng gabi, nagkasubukan silang dalawa. Ginawa nila ang pagbubuno sa malayong lugar na alam nila upang hindi mabulabog ang mga tao sa baryo. Pagdating nila roon, agad niyang naramdaman ang nag-uumapaw na presensya nito. Nakakapangilabot kung iisipin. Subalit alam niya sa kanyang sarili na hindi siya kayang paslangin ng ganoong antas. Matapos naman nilang mag-usap, dito na nagtaas ng bakod at puder ang matanda. Nag-ihip na rin ito ng mga tigalpo at pamako sa hangin habang nakikipag-usap sa kanya. Papatunayan ko sa iyo, iho, na kung anong pinagdaanan ng mga magulang mo, yun din ang dadanasin mo. Umanda ka. Dahil sa gabing ito, sisiguraduhin ko sa iyong magkikita-kita na kayo. Pagkalahad naman ito ng matanda, humugot ito ng 2 punyal. Yung isa ibinato nito sa kanya, kasabay ng mabilisan nitong pagsugod. Pagsilay naman niya sa ginawa nito, napangisi lang naman siya, habang hinihintay ang paglapit ng matanda. Pagharap nilang dalawa, tinanggap niya ng buong tapang ang punyal nitong punong-puno ng pangontra. Akala nito na parusahan siya nito, ngunit pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang hindi man lang ito tumagos sa kaliskis ni Baluloy. Ang sabi ko sa'yo, magkaiba kami ni Itay! Pagkasambit naman niya ng mga katagang yan, tumagos sa dibdib ng matanda ang napakatalas niyang mga kuko. Di pa siya nakontento, winakwak niya ang katawan nito hanggang sa tuluyan na itong namatay. Matapos ang pangyayari, bumagsak nang wala ng buhay ang matanda. At ang resulta na naging duelo nila noon, ang siya namang naging daan para kilalanin siya at katakutan ng mga albularyo bilang si Baluloy, ang nagtataglay ng 7 dugo ng iba't ibang lahi ng Gabunan.